ba ay nababagot? Walang magawa. Hay nako, ilang araw ng kain tulog, namasdan ng paligid nyo. Konting tiis lang muna please. Ngayon lang ito, bahay muna tayo. Ngayon lang naman ito, sumunod na lang, wala namang mawawala. Ikabubuti naman natin to. Marami namang pwedeng gawin sa loob ng tahanan natin. Tulungan natin si nanay sa mga gawain sa bahay. Konting tiis lang muna please. Matatapos din ito. Bahay muna tayo. Ngayon lang naman ito, sumunod na lang, wala namang mawawala. Ikabubuti naman atin to. Konting tiis lang muna please. Matatapos din ito. Bahay muna tayo. Ngayon lang naman ito, sumunod na lang, wala namang mawawala. Ikabubuti naman natin to. Bahay